sa inyong lahat dyan mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, may love shoutout sa inyo. Ngayon po guys, nandito po tayo sa Gubat Boulevard, kung saan ay dinidevelop pa ng ating local government dito sa Gubat, Sorsogon, ang ating Gubat Boulevard. Ito po ay mahaba ito hanggang dun sa dulo, sa may Pinuntingan or Panganiban ba yan. Tapos ito hanggang doon naman sa dulo ng hanggang dun sa norte, Balod Norte Boulevard na yan. Kaya kasalukuyang pinapalapad nila yung space dito sa unahan, para at least may protection tayo sa pagmalakas ng alon. So ayan, palalaparin po yan, pagagandahin po ng ating local government. So ayan guys, ngayon makikita nyo kung mapapansin nyo, yan po ay ginagawa. Ayan. So ayan po, maraming salamat sa ating munting mayor na si Lim. So ayan po. So ayan guys, papunta tayo doon. Papunta tayo doon sa kahabaan nito guys, papuntang Balod del Norte. Tuloy-tuloy po ang construction ng ating boulevard. So ayan, meron din ditong basketball court, naglalaro. Bossing, excuse me lang ha. Pwede magtanong, sino bang mayor natin? Lim, no? Lim. Anong first name? Mayor Lim. Okay, Mayor Lim nga. Okay. Maraming salamat sa ating puting mayor, sa ating tuloy-tuloy na construction dito sa Boulevard. Boulevard ang tawag dito? Gubat Boulevard. Ayan, Gubat Boulevard. So ayan, meron tayong nakausap dito na nagbabasketball. So ayan, pupunta natin doon, tuloy-tuloy lang dito. So ayan ang construction. Ayan, meron dito. Kung papansin nyo guys, yung mga paint na yan, ayan, mga estudyante lang yata ang bumanat nyo. Ayan, tuloy-tuloy yung construction. Napakaganda nito guys kung nagawa na ito guys. Ayan doon, no? So tingin ko pwede kang mag-fishing dyan, no? Pag na-ito yan. So medyo mahaba-haba ito. Siguro kulang-kulang 1 kilometro. Dito guys, maraming dito naglalaro ng mga bata. Meron din dito mga court, basketball court. At meron din dito guys nagsusumba tuwing hapon siguro. So ayan. Ito po yung update ng ating Gubat Boulevard. So ayan. Napakaganda nito guys kung ma-develop ng gusto to. Ayan, may mga solar din po dito guys. Ayan, solar po yung ilaw natin. So ayan, tuloy-tuloy lang. Medyo high tide yata ngayon. High tide ngayon. Ayan, pupunta tayo doon sa kahabaan papuntang North Balod. Hi guys. Shout out. Hello.
Meron din dito sirang bangka. Diyan dati guys, namimingwit yung papa ko dati diyan sa may bato na yun. Diyan. So ayan, mapapansin nyo tuloy-tuloy pa yung mga painting dito. Mahuhusay ang mga gumawa niyan. Doon sa bandang unahan guys, kung mapapansin nyo, dyan sa ngayon meron silang perya dito guys, perya. Ayan kung saan mayroong mga palaro dyan. May ping pong, yung dice, ang tawag dito yung color games, tsaka yung tingin ko may ruleta rin yata, tsaka yung may piso-piso na tinatapon, isushoot mo sa square, yun may mapapanalunan kang piso, tama ano yata piso tama 5, hindi ko lang alam ngayon. Tapos may mga chicherya pag naka-jackpot. So ayun, may aso guys. So ayan, ginagawa pa rin hanggang sa dulo ng ating vlog. So ayan guys, dyan dati, ang ganda dyan dati namimingwit yung papa ko. So ayan, tuloy-tuloy pa rin ang construction dito. So pag na-develop nito guys, napakaganda nitong ating boulevard na to, Gubat Boulevard. Ayan. Ayan ang ating peryahan dito guys. Dito sa tingin ko dito banda yung nagsusumba Ayan. Yung mga bata dito nagsusumba, no? Madalas dito may sumba. Alam mo yun? Doon nagsumba. Ito ba daron may nagsusumba raw doon. Tuwing hapon Ayan, mga bata naglalaro sila. Say hi. Hi. Ayan, mapapanood kayo sa YouTube. Say hi. Ayan bye-bye. Balik na tayo doon guys. Bangka. May mga bangka dito na luma. Siguro nasira sa bagyo. Ayun bata magpapalipad ng Galing ng bata. Galing Ay, kulang ikog. Bumubulosok
Nag-ano ng saranggola yung bata. Hello. Hello. Ayan, dito tayo sa Gubat Boulevard. Magpapicture tayo na. Oh, halika. Ah, guys. Ayan, dito sila mga bata naglalaro ng basketball. Ayan, pupunta tayo dun sa pinanggalingan natin sa harapan. So guys, nandito tayo sa Gubat Boulevard. Gubat Sorsogon. Ayan. Ako napapansin yung mga painting guys. Napakaganda niyan. Mga bata lang ang tumira niyan. Estudyante. Ayan po ating dagat guys. Napakaganda. Shoutout sa inyo lahat dyan. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po si KBR TV sa Gubat Sorsogon. Ayan. Ayan mga buhangin. Matambak yung mga buhangin natin. At yan po ay gagawing pangpatag dyan sa ano. Ganda ng painting, no? Ayan, sa tingin ko break time na. Break time na yung ating mga trabahador. Ayan guys, mag-end. Ayan, tapos na tayo guys. Ayan guys, mag-end na po tayo. Maraming salamat guys. Thank you for watching guys. Ayan, maraming salamat guys. Mag-end na po tayo. Ingat kayo dyan guys. God bless us all. Bye.